May itinalagang firecracker zone sa San Fernando City, La Union na inilaang lugar lamang kung saan pwedeng magbenta ng mga paputok. Maya't mayari ng sinasagawang inspeksyon ng otoridad. Bawat stall at vendor tumatalima naman sa panuntunan. Nakasabit ang mga permit ng mga tendera. May tubig, buhangin at fire extinguisher din na pamatay sunog. Malinaw ding nababasa ang no smoking and no testing sa lugar. Tanging ang mga pinapayagan din lamang na paputok ang itinitinda. Yung bawal talaga, yun po ang pinakaingatan namin na hindi dapat magbenta. Kasi napaka-risky yan para sa amin. Kapag nakitaan po kami na nagbenta ng mga pinagbabawal, makukumpiskit yan, kukunin at magmumulta pa kami. Pero kapansin-pansin na kaunti pa lang ang bumibili ng mga paputok, gaya ni na Adrian na nagkakanvas lang muna ng mga paputok. Bukas pa kami makabili para makamura din ng presyo. Siyempre, ewan ko. Baka wala pang... Opo, parang kulang pa sa budget po yan. Kaya bukas na lang po kami bibili. Pero ayon na rin sa mga tindero, walang aasahang pagbaba sa presyo. Yung pinakamura is may 25 pesos, may 30 pesos. Okay. Ang pinakamahal? Ang pinakamahal talaga syempre yung mga fireworks natin. Yung mga 16 shots, 20 shots, 100 shots. Yung 100 shots is more than 10,000, 12,000. Bukas, nag-uusap naman po kami na wag babaan kasi sayang naman yung effort namin. Tapos mataas talaga yung presyo, yung binili namin. Kaya kapag binaba, ikaw din ang talo ngayon. At kahit para sa mga bata ang mga binibili, hindi rin sila maaaring magbenta sa mga minor de edad dahil mahigpit itong ipinagbabawal. Ayon naman sa Kapulisan at Bureau of Fire Protection, hinihikayat pa rin nila ang ilang alternatibong pampaingay imbes na gumamit ng paputok. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.